Hello, kamusta kayong lahat? At welcome sa isang edisyon ng Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon sa Photoshop, tuturo ko sa inyo paano gamitin ang mask na color balance. So, diretso na tayo. So, ito yung picture, no? Yan. So, na-insert na natin yan and then dito siya sa layer 1. So, ang gagawin nyo po, click nyo yung layer 1 and then punta kayo dito sa baba. Yan yung sinasabi dyan, may lalabas na create new fill or adjustment layer. So, pag click nyo po nyan, makikita nyo dyan, hanapin nyo muna po yung color balance. Ito yun, color balance. Click nyo po yan. So, pag click nyo ng color balance, may lalabas dito na tatlong pwedeng i-adjust, no? Yan. So, we have cyan and red, magenta and green, yellow and blue. So, yun yung parang mga contrasting colors kasi. Now, ano mangyayari pag in-adjust natin yan? So, pansin niyo, pag pinili natin tong cyan, yan. Pag pinili natin tong cyan, ang mangyayari dyan is, slide natin siya. So, napapansin nyo, nagpapalit yung kulay ng entire picture, no? So, parang nagiging dominant na kulay is yung cyan, no? Now, kung red naman, yan. So, nagiging red naman siya. Right? Now, pwede niya ilagay lang ulit sa 0 sa gitna, no? Ayan. So, you can use the arrow key para ma-move yan. Okay. Now, paglipat naman dito sa kabila, magenta, ayan, ganito. So, magiging ganyan naman yung kulay niya. Right? And then, kung green naman, slide nyo sa green. Ayan, magiging mas, parang yung overall impression ng kulay is green. Ayan. And then, pwede nyo slide yan. And then, kung gusto nyo gawin nyo siyang neutral, gawin nyo lang, press upward dito. Ayan, para madagdagan siya unti-unti. Now, yellow. Ayan naman siya kapag yellow. Alright, nakikita nyo, di ba? So, pwede nyo pindutin actually yung arrow key sa keyboard para yan ay mismo yung mag-adjust. Yan, pwede nyo i-hold siya para yan, dahan-dahan yung pag-adjust. Now, kung gusto nyo diretso naman siya dun sa blue, yan, pwede naman ganyan. Alright? So, maiksi lang tong tutorial na to. So, yan ang paraan kung paano natin gagamitin ang color balance. Okay? Now, sa paggamit nito, kailangan siya dito, titignan tayo dito, dapat nandun siya sa taas. Tingnan natin. Pag highlight natin yan, make sure dapat na ganito. Kailangan nasa taas yung layer ng merong mask. Kapag nasa baba siya, yung original picture lang yung makikita. So, dapat nandun siya sa taas. Yan, nandito siya sa taas nung mismong layer na lalagyan natin. And also, lahat na ng mga pictures na nasa ilalim niyan ay magkakaroon nitong mask na color balance. Alright? So, yan muna. Sa next tutorial natin, yung black and white naman yung pag-aaral natin. Maraming salamat. This is Sir Lupheht nagsasabi na ingat nasan ka man. God bless you and goodbye for now.